Uh, yung ituturo naman natin ngayon is about sa iba't ibang klase ng tali o iba't ibang uri ng tali so ito yung lobe na gagamitin natin ang unang ituturo natin is yung tinatawag na overhand knot ang overhand knot ay ganito po yan ginagawa katulad nito pag hindi natin tutalian at hindi natin splice or hindi natin lagyan ng tip, masisira to so talian natin ito ng overhand knot ganito lang pagkatali ng overhand knot yan so ganyan yan yan po yung kinatawag na overhand knot so yan, so hindi na yan hag hindi na masira itong lubi natin pag meron tayong overhand knot nito so madali lang yung overhand knot ganito lang, yan pasok mo dyan tapos So, 'Yan, meron tayong overhand knot. So, yung isusunod na yung susunod na gagawin natin is yung tinatawag na figure eight knot. Yung tinatawag natin na eight knot is ganito lang. 'Yan. Ikot natin to, dito. Next is, 'wag natin i-diretsong pasok yan. kasi pag pinasok natin dyan, ang kalalabasan niya ni overhand knot. So, dito sa likod natin i-pasok. 'Yan. So, ito yung tinatawag na uh, eight it So, kung nakikita nyo, yung itsura niya is number 8. Kaya, tinatawag ito na figure of it. Figure of it not. So, it nut ang tawag nito. So, ganyan lang pagka ang gawa ng it not. ko. Yan. Yan. Ikot dito sa, ito yung ito yung working end natin. Ito yung standing end. Iikot sa standing end. Tapos, huwag idiritso diritso dyan. So, sa ilalim mo daan, So, yan. Meron na tayong it nut. Figure of it. So, ito yung tinatawag na it nuts So, next is yung tinatawag na square nut. So, pagkagawa ng square nut is yung dalawa yung gagamitin natin. So, pagkagawa ng square root is ganito itong sa kanan or sa kaliwa depende kung saan yung isa ibabaw nyo example itong sa kaliwa ang nasa ibabaw ikot nyo lang kaysa pagdating dito yung kaliwa pa din ay nasa ibabaw so ikot nyo rin kaysa yan So, ang resulta is square knot. Yan o. No? Square knot. So, ang purpose nito is paglugtong ng lubid. panglugtong nyo. Ito yung pwede sa pang dugtong na pareho ang laki ng lumid ito yung tinatawag na square nat so ulitin ko example ito yung sa ito yung kanan is na sa ibabaw iikot lang natin pagdating dito sa pangalawa kung ano yung nasa kanan nasa ibabaw kanina doon yon pa rin yung nasa ibabaw so kanina is yung sa kanan is nasa ibabaw so yeah. so ito ito yung sa kanan kanina naging kaliwa na siya so ipaibabaw pa rin natin ipasok natin yan so meron tayong square nut. Yan yung tinatawag na square nut. So, next is yung tinatawag na sheet bend. Ang sheet bend is yung pagdugtong ng dalawang lubid na hindi pareho ang laki nila. Example, ito maliit na lubid. Ito yung malaking lubid. Magdugtong tayo gamit ang sheet bend. So, pwede siya idugtong natin na sheet bend na gamit kahit hindi magkapareho yung laki ng lubid natin. So, example, ito yung malaki na lubid kung sa barko ito yung messenger line natin sa mooring line natin tapos ito yung tinatawag natin na tinagiya ganito ginagawa ko dati eh. nung nasa running vessel pa ako pag nagtali ako sa giya yung ginagamit ko eh sheet bed. so pag tali ng sheet bed, ganito lang yan ikot nung pinasok mo siya dito ikot mo siya tapos pasok ko dyan yan tapos igpitan mo tong standing end natin no, oh, yan ah. So, maikpit siya. Ganito yung ginagamit ko dati nung sa running bisil pa ako. Pag ako sa mooring line namin, ito yung messenger line ng mooring line. Ito yung, ano ko, ito yung giya, yung hibing line. Ganito pagkatali ko, pero hindi ganito na diritso yung dulo. Ang ginagawa ko is, binaluktot ko to. Ito, binaluktot ko. Ganito, So, ang purpose ko dyan is para madali ko ma kalas yung low at hindi masisira yung heaving line ko. Ganito lang. Yan. Yan. Ganito ang pagkat. Gawa ng sheet bend. Ulitin ko. Ipasok mo sa ilalim. O kahit dito sa ibabaw. Kung sa ibabaw, dapat iikot mo yung low mo. Tapos pasok mo dyan. Tapos iikot mo. Yan. Yan. O -o. So, sheet bend pa rin. So, pwede din naman sa ilalim para hindi mo na iikot yung lubid mo. So, pasok mo dito. Tapos, ikot mo sa si ilalim. Tapos, kung gusto mong madali mong makalas yung lubid, tupiin mo. Ganito. Tapos, ipasok mo yung Tapos, ikpitan So, ito yung tinawag na sheet bend. Pero, kung gusto talaga nyo ng ano, safety, pwede nyo nang gawing double sheet bend So, ganito. Double sheet bend gawin natin ng double sheet bend para kung gusto nyo ng safety. Yan. Unang ikot. Pangalawa. Yan na. Baloktutin natin. Tapos ikpitan. Yan. So, sheet bend pa siya pero double siya. Ito yung tawag na double sheet bend. So, ganito ang pagdugtong ng lubid na magkaiba yung laki ng lubid natin. dito yung double sheet bend kasi double siya. At ito yung single sheet bend or sheet bend. So, yan. Napakadali lang. Uh, ito, kadalasan nagagamit ko to sa mooring line at sa kahibing line. Ito talaga yung ginagamit ko. Important dito malalaman ng mga marino. Next is yung fisherman's knot. Yung tinatawag na fisherman's knot. Pagdugtong ng low -bead na madudulas. Example ng low -bead na madudulas is yung nylon. So, pag pagtali ng fisherman fisherman's knot is napakadali lang itong dalawang lubid yan example ito iuna natin itali dito gawa lang tayo ng overhand knot ganito pagkagawa ng overhand knot yung unang tinuro natin ganihan ng overhand is ganito lang yan higpitan mo tapos dito sa kabilang dulo kabilang dulo ng lubid is ganun ba rin yung gawin mo sa kabila i-overhand knot mo pa rin yan yan meron ka ng na Tapos, yung gagawin mo is, pagdikitun mo itong dalawa. So, ang gagawin mo is, higpitan lang natin to Ayan. See? Meron tayong tinatawag na Fisher, fisherman's at Ito yung tinatawag na fisherman's nuts. Ito yung ginagawa pag naglugtong ng lubid na madudulas. Tulad ng lubid na yung strand is nylon. Ganito po yan. Yan. Okay, ulitin ko. Yan. Wala gawin. Gawa ng overhand nut. Higpitan. Sa kabila, ganun din. Sa kabilang dulo. Gagawa ng overhand nut. Higpitan. Yan. Yan mayroon ka ng not. fisherman's knot fisherman's knot so ito yung tinatawag na fisherman's knot yan next na gagawin natin is club heads so ang pagtali ng club heads is ganito ito yung dulo ng lobby natin ito yung gusto nating talian for example iikot lang siya natin dyan unang ikot yung pangalawang ikot i-cross yun sya dito sa standing end natin ito yung standing end ito yung working end natin so ikot natin siya pag ganon hindi pag ganon so ikot natin siya doon yan tapos ilabas natin dito yan o oh. tapos ipasok natin siya dito yan tapos ipitan tapos ipitan natin so yan yan yung tinatawag natin na glove hits yan yung club hitch. Tapos kung gusto talaga nyo ng safety, yung hindi siya matanggal sa so pagkatali, lagyan natin ng na isang half hitch. Half hitch. Yan. So, meron tayong isang half hitch. So, kung gusto rin nyo ng madaling matanggal na club hitch, minsan ito rin ginagamit dati sa giya, pagkatali sa giya, ito rin ginagamit natin. Pero, mas maganda yung Shit bend Kasi pag itong Ginagamit natin sa giya Tinatali natin Sa ano natin Sa messenger line Madaling masira Yung dulo Ng giya natin Yung tinatawag na heaving line Mas madaling masira So Ang Ano ko sa inyo Sa inyo Mas maganda yung Shit bend Yung gagamitin Sa pagtali ng giya Huwag tong Club heads So ulitin ko Yung club heads Pasok dyan Ikot dito I-cross mo dyan Sa standing end Pw siya Eh tupiin para madaling matanggal ito tupiin natin yan so yan meron tayong club hitch madaling matanggal lang yan okay yan ulitin ko pasok ikot katapos diyan tupiin pasok nito at tapos gusto niyo ng safety yan ganyan lakan niyo nang isa yan or pindit na dalawa or tatlo hanggang sa gusto nyo shifting hindi na yan ma kalas so madali pa rin tanggarin yan lahin lang tong dulo ng standing end uh, yung working end natin so yan yan po yung tinatawag na club hitch next is yung tinatawag na timber hitch so timber hitch ang purpose ng timber hitch is yung parang lasing siya ng pang triangular na lasing tulad nito yung hihilahin natin to ang itsura ng lubid is pag ganun yung pwersyana nya so yan dapat hindi siya madulas kasi pag pangit yung mali yung pagkatali natin dudulas lang yung tali at may iwan yung tinalian natin for example yung lugs or troso kadalasan dati ginagamit to sa mga pa, ano natin mga lagers ito yung ginatawag ng timber hitch ang pagkatali ng timber nga ikot mo dyan tapos ikot mo dito siya standing standing end tapos ibalik mo siya dito ikot ikot mo lang kahit ilang beses yan tapos higpitan so yan meron na tayong timber heads. higpitan mo lang tapos subukan natin eh higpitan pa triangle yan oh see hindi siya madulas yan yung purpose ng timber hedge. Hindi yan dudulas. So, ulitin ko paano yung ginawa yung timber hedge. Yan, ikot lang. Ikot dito sa standing end. Tapos, ikot mo siya dito. Kahit ilang beses. Ilang isulit Ulit pa yan yung ikot. Ipitan nyo lang. Yan. see <coughs> hindi yan dudulas. Yan. Yan, Yan yung purpose ng timber hitch Next is yung tooth line So paano ba magtali ng tooth line Paano magtali ng tooth line Is ganito lang Ikot natin dyan Ikot natin ito sa standing end Unang ikot So paano magtali ng tooth line o, ulitin ko ganito magtali ng tooth line Ikot natin dyan ikot natin dito sa standing end ito yung standing end ikot natin yung unang beses pangalawang ikot yung pangatlong ikot is dito nasa ilalim dito kung saan kung itong formal ito kung saan pa yung direction nya yung dulo natin is ganun din hindi sa lungat hindi ganyan dapat ano siya sa direction nito ganyan yan tapos igpitan. higpitan lang yan So, ang purpose nito is Ang purpose nito is pag example yung mga tent natin. Tent, gusto natin higpitan yung tent. Ito lang yung itali natin. Kasi mag-adjust adjust to eh. Gusto mo lang luwagan, ganyan, i-luwag mo lang. Gusto mo lang higpitan, hilahin mo lang to. Itali natin 'yan. Ayan. So yan Yan po ang Tinatawag natin na Tooth line Ito yung tsura ng Tooth line So maraming salamat guys Sana marami pa kayong Matutunan sa akin At sana sumabayan nyo palagi Ang mga video ko Maraming salamat